So guys, magandang umaga po lahat. Dito tayo sa intersection ng Tulay at Barangay Tunisia. Doon sa kabila, Barangay Banawang, kaya nakikita nyo yan. Mga solid waste management. Gamit yan. Meron kasing tapunan ng basura dyan, mga 2 to 3 kilometers away mula dito. Pero maayos naman yung management doon. Wala kang maamoy at naagad-agad yung mga scavengers dyan, yung mga nangangalakal. At dinadala sa meron nagpipick up din. Kasi yung mga basura ngayon hindi na rin nasasayang at mayroong mga nire-recycle yan ng mayroong pabrika na rin yan kung ano-anong ginagawa dyan para so ang mga basura kasi hindi katulad nung araw kung saan nila itapon, kaya susobra na rin ang mga tao. Katulad niyan, may basura-basura rin na itong mga ibang travelers na wala rin disiplina kundi magtatapon-tapon dito kung saan-saan. Kaya paalaala lang sa mga ating mga kababayan na habang nabubuhay, pakikinabangan ka naman sa lipunan, hindi yung pag walang pumapansin. Alam mo naman yung hindi tama. Yan. Gawin mo ng maayos. Hindi lang yung gusto mo lang magkapera na hindi galing sa sariling pawis at easy money. So lahat naman tayo hindi, yun ang paalala ko lang, pang Christmas ko lang sa inyo. Na panahon na rin ng pagbabago, yung mga taong gustong biglang yumaman at maraming dahilan yan. Pero yun lang naman nangyayari sa buhay. So once again, kalimutan na rin natin mga yan dahil Pasko.